Yun, binintot niya yung black. Naloko na. Yun mga Kabossrog TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat. Yun mga kagamba. Yan, papalaban na naman tayo ng Samon, Masbate, Tagalog. Yan, yung match-match natin yung mga kagamba. May mga picture din yung mga yan. Pero bago tayo magpapalaban, mga alaga nating Samon, Tagalog, Masbate, shoutout muna tayo kay Paul Vincent Lim, Teres Kobe Ponce, Nina Ignacio. Yan, shoutout sa inyo Amel Piañano, Yusel Posian, Tim Sapot Narbacan, Ilocos siguro ito mga kamba. Si Han Ivan Magsilaw, si Adam Labin, shoutout sa iyo aro. Kay King James Cayetano, yan, shoutout sa inyo lahat mga kamba. Ito panoorin natin tong laban na ito, mga malulupit na laban mga kamba. Okay, panoorin natin. Paglalabanin natin US na Masbate brown sa itim. Ito lupit ng itsura nito. US to jumbo na to. Halos jumbo na nga. US yan. US yan. Ay nako, bumahing pa. Ayan. Yan ang OS na brown. Kita nyo? Ganda. Ito naman yung OS na black. Yan. Yan ganda. Paglabanin na natin. Brown sa again black. Iyon Tanakbo yung brown. Kanlaki pa naman parehas Ang lalaki parehas to. Mga OS. Yan. Yun na. Lupit. Bumitaw. Nanakbo yung brown ulit. Nangulubot yung black. Nangulubot yung black. Ko na. Nangulubot yung black. Isang sagupaan lang nangulubot na Ako. Tumalikod yung brown. Mukhang magpapalaglag ang brown sabi ko magpapalaglag Maglaban ulit. Yun na. Nanakbo ang brown. Traidor ang brown. Parehas silang nangihina. Ang lalaki pa naman ang sukat nito. Pangtimbangan na siya. Ayaw magharap. Baliktad magharap pa. Isa pang pagharap. Takot yung brown isa pang pagharap. Lalaki nito. Bumaliktad. Ayaw talaga marap Nakikita niya kalaban niya. Delikado tayo dyan. Lapit natin. Hindi na gumagalaw yung black Aluwan ko na. Yan. Yun, binintot niya yung black. Naloko na.
Pumiglas yung black. Saputan mo na. Lupit. Yung brown talaga. Ayun. Talo ang black na kagamba. Gandang laban ito. Lalaki basag ang puwet Ayan kumatas nagpupumiglas pa siya. Wala, patay itong itim na to. Sinipsip na yung kanyang katas. Alright mga kamba, talong black. Yun guys, magandang umaga sa inyo. Dito tayo sa play si Spider so tournament po to, 5th season. So yan guys, ako po si Big Day Spider. Abangan nyo po palagi ang mga upload natin. So guys, sasama po tayo sa mga tournament ngayon. Sana makisa tayo. Guys, hanggang dito lang. Lagi tayo mag-ingat. God bless all. Hi! Subscribe po kita Tatay Mendo. Like and share po. Bye!